What's up everyone, my name is Phoebe and this is my Van Choice 2.0 and today we're going to be doing a van tour. This van is a 1996 Kia Vesta na ginawa kong van house. I travel with this van and minsan dito na rin ako nakatira kapag nasa biyahe. Last year, yung tumama yung bagyong Ulysses, binaha yung van. Lahat ng gamit sa loob na lubog kasama na yung mga appliances, batteries, and lalong-lalo na yung makina. Halos wala na ako na isalba and pakiramdam ko noon, lahat ng pinaghirapan ko napunta sa wala. Pero instead na sumuko, napagdesisyonan ko na gamitin ang chance na yon para sa bagong simula. Napakaswerte kasi bukod sa perang naipon galing sa trabaho, marami sa inyo ang nag-donate para tulungan akong mapaayos yung makina at electrical ng van. At may mga magagandang loob na brands ang nakipag-collaborate para mabuo at magawa ang Choice 2.0. So without further ado, let me show you around. Kung naalala nyo, sobrang luma na ng itsura ng van. Maraming gasgas, bunggo, and dents sa palibot. Pero tignan nyo naman, sobrang ganda at bagong-bago na siya tignan dahil sa napakasobing pintura ng ER8 Auto Project. Minasilya mo na lahat ng mga bangga at lubog bago pininturahan para siguradong makinis ang kalalabasan. And kitang-kita nyo rin na hindi tinipid at makapal ang pintura. I chose the color green kasi it represents new life, endurance, growth, and syempre, abundance na rin. A game changer upgrade is this complete shower setup from Overland Kings. This is equipped with plumbing para may water source na rin ako going outside. This is the water sprayer na may mahabang coil para mas madaling ma-target yung mga areas na babanlawan and pagkain. Meron din itong quick release connector para mas madaling maitabi after use. So far, ang alam ko, Overland Kings lang ang meron ito. This is the shower awning na merong zipper para makaligo kami with privacy. Malawak to sa loob para makagalaw kami na maayos habang naliligo at nagsisilid. May mga small pockets din to sa loob para may paglagyan ng mga toiletries pag naliligo. Meron din mga strap sa ilalim na paglalagyan ng pins para hindi basta-basta ang inis na ginagamit. And best of all, madali itong i-set up and ligpitin. We also have these work lights from Overland Kings. Para kung kinakailangan naming kumilos sa labas paggabi, may pangmalawakang kaming source of light at hindi magtitiis sa dilim. Naglagay na rin kami ng ladder para madali namin ma-access yung wall. Naglagay na rin kami ng roof rack saka roof rack bag para hindi mabasa yung mga gamit sa loob. And we also have this recovery tracks from Outdoor Project PH para in case na mabalaho kami, may karoon ng traction yung gulong. On this side, we have a 2.5 by 2.5 meters na awning from Outdoor Project PH. This is nice kasi nagkakaroon din kami na extra shelter or protection
in case sobrang maaraw and maulan na din. Next, dito naman tayo sa loob. Tara, pasok tayo. Pero bago tayo pumasok, please don't forget to like this video and subscribe to my channel para masubaybayan mo ang adventure namin with this van. Tara, pasok tayo. Pagbukas pa lang ng pinto, you'll already appreciate ang napakalinis at pulidong craftsmanship na pagkakagawa ng Chundan style sa interior. Napakadali nilang katrabaho. They always make sure na masusunod ang concept or idea mo bago nila ito i-execute. Actually, sa sobrang daling katrabaho ng mga nasa Chundan style, nung day mismo na ilalabas na yung van, nag-request ako to have this small bench para meron akong upuan while working on the sink. And ang ginawa nila, nilagyan din nila ng storage. And ilang minutes lang, actually wala pang 1 hour, tapos na agad to. First thing you will see is this couch or receiving area. Masarap dito tumambay habang nagluluto or nag-charge, or just simply admiring yung view sa labas. Second, it acts as a storage para lagyan ng mga gamit like jumper cables, battery charger, or mga tools na ginagamit madalas para sa bahay. Third, it works as an extra kitchen space, a coffee table, or a workspace. Mas malaki na rin ang floor area, kaya mas may freedom of space. Mas madali na rin linisin ang floor dahil this time, vinyl flooring na ang ginamit dito. Alright, let's move on to my favorite spot, the kitchen area. Simulan natin dito, behind the driver's side. This console has 3 shelves. Sa pinakataas, you can put spices and it goes all the way to the back. Second, dito nakalagay yung drinking water para mas madaling ma-access. And third, meron tong mga charging ports para pag-charge ng mga gadgets and saksakan na rin ng mga kitchen appliances. Behind this console is where I store my 25-liter freshwater container na gumagamit ng 12 volts pump para sa sink and also sa outdoor shower. I chose to keep my standard double sink because it works well for me. Kasyang-kasya lang yung mga plato, yung mga kaldero, and hindi sila nagsisiksikan dito sa sink pag hinuhugasan. The sink drains directly to the ground, so I make sure that I use only natural and non-toxic products. The other half of my sink, ginawa kong lutuan. This is just a super kalan and nilagay ko yung tank sa ilalim ng sink and yung burner sa ibabaw. This way, mas stable siya. Hindi siya basta-basta matatabig or matutumba. Protected din ng sink walls yung paligid para hindi ako basta-basta mapasok. Yung ilalim ng sink, nilagyan ko rin ng heat and flame retardant para hindi basta-basta tumagos yung init. Yung tank is safely housed under the sink with braces para hindi siya maalog-alog or mauntog-untog while driving. I also chose to keep this super kalan dahil mas pangmatagalan siyang gamitan and mas accessible or mas madali siyang mabibili kahit nasa probinsya ako. I still have this mosaic tiles para may tropical touch pa rin yung design. They also added this folding table para may extra space sa kitchen. Sa ilalim ng sink is may open space na pwedeng paglagyan ng mga toiletries and meron ding 2 cabinet. Sa taas, pwedeng lagyan ng mga plato or kutsara. Sa baba, pwedeng mga baso and also some pots and pans. On this side is where the tank is. Meron din tong open space na pwedeng paglagyan ng dry goods tsaka mga cooking utensils. All the way to the back is meron ding space na pwedeng lagyan ng mga pots and pans para hindi masyadong maingay while driving. Another highlight of this kitchen is this freezer. It's a 12-volt 15-liter freezer from Overland Kings na 35 watts lang ang consumption ng kuryente. Talagang nag-yelo to, so makakapag-store na ako ng cold cuts and raw meats while traveling. And what's best is pag ma-achieve nyo na yung set na temperature, magre-regulate na yung compressor, and mas bababa yung consumption ng kuryente. Meron din tong 12 months warranty and also a user manual from Overland Kings. And this brings us to our electrical side.
I have a 200 watts solar panel, and I am using two 200 amp hour AGM batteries by Newton Power. Super nice na mga AGM batteries for van life kasi it's extremely resistant to vibration. They are totally sealed, non-spillable, and maintenance-free. I opted for more power kasi aside from the freezer that I'm using, I also plan to use a water heater, rice cooker, mag-charge ng batteries, and syempre may mga household appliances. I have a 1,500 220 volts inverter para magamit ko yung mga household appliances. I have a total of 6 wall sockets na 220 volts, and I also have 6 USB ports. The mood lights are 12 volts, pero yung mga recessed lights or yung main ilaw are 220 volts. Meron din akong pure 12 volts power source na merong dalawang cigarette plugs and dalawang USB ports that is installed by Overland Kings para ma-power itong 12 volts freezer ko. When I opted to upgrade my batteries, si Overland Kings na rin ang nag-setup ng wiring. I love it kasi malinis and labeled siya. They also made sure na may breakers and fuses para in case mag-trip ang kuryente, may protection yung mga appliances and also hindi mag-cause ng fire. Lahat ng house part is powered by Newton AGM batteries. I also plan to add a solar panel para mas ma-maximize ang power ng AGM batteries na to. By the way, hindi pa ako nakakabili pero it's very important na merong fire extinguishers ang mga van lifers. Now let's move on to the star of the show, the bed area. You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. I just used a standard double-sized bed na pinutulan ko sa paa para magkasya sa van. Student style, wrapped it in this leather and sinunod nila yung gusto kong classic style katulad ng mga interiors ng mga vintage na sasakyan. The sleeping area is 50 inches wide and I think 45 inches long. For the bed extension, binubuksan lang namin itong mga cabinets and pinapatong lang namin yung platform. We just add the couch foams and it's converted to a bed that can sleep 2 people. On this side of the bed is my vanity mirror na may vanity lights pa. Meron siyang mga shelvings para pwedeng paglagyan ng mga skincare, ng supply, and kung ano-ano pa. Sobrang lakas makababae ng area na to. Mas maganda and mas malaki na rin ang storage under the bed. If you open this cabinet, nandito yung portable toilet ko para out of the way na rin siya and hindi makakain ng space dito sa area na to. And actually, malaki siya so you can still put some cleaning stuff and other toiletries. And on this side of the bed, dito naman nakastore yung mga solar batteries. This is an overhead storage that goes all the way to the back. So on this part, you can put spices then or other kitchen stuff. On this area, maybe gadgets siguro kasi may saksakan or wall socket. So may USB port then. And the third one, I plan to put clothes that we normally use para hindi na kami iikot lagi doon sa likod to get them. Sa ilalim ng bed, doon sa likod, has 2 sliding drawers na malalaki. It's designed para mapaglagyan namin ng clothes and beddings. Yung mga space sa likod or wheel wells can be a storage for fluids and oils in case of emergencies. And pwede rin yun paglagyan ng mga tools or beach chairs and other outdoor stuff. Grabe guys, umabot tayo dito. Naalala ko nung nagsisimula pa lang tayo. 5 lang yung viewers every time na nagpe-premiere tayo ng video hanggang sa lumaki na ng lumaki. Siyempre, dumami na rin yung mga haters. Pero sobrang pasasalamat ko sa inyo sa mga patuloy na sumusuporta. Matagal na siguro akong tumigil or sumuko kung hindi dahil sa inyo. If there's a takeaway sa mga pinagdaanan namin, ito yung huwag kayong basta-basta susuko. Alamin nyo kung ano yung mga passion at pangarap nyo and work hard for it. Lagi kayo manghihingi ng guidance kay Lord para i-direct kayo sa path na para sa inyo talaga. Kasi for sure, kahit anong challenges pa yan, basta hindi kayo susuko, hindi ka rin niya papabayaan. Ibibigay niya yung mas better na nakalaan pag nagpatuloy ka. Tiwala lang, aabot din tayo dyan. That's it guys, I hope you like this video. Please don't forget to subscribe to my channel. Thank you guys for watching. See you on the next one.